I thought I was crazy, but you're a whole different beast, Roger! Cease this, X-Borg. We only use our powers against the supernatural. Never look back. My fists are unflinching!0号线系列的诞生源于我们对 MLBB 皮肤风格的不断探索。我觉得它目的，我们核心他们在这上面其实是把逝去的人送往生嘛。然后，但是我们做的好多广告牌一样的东西，其实这就是上班族日常会碰到的东西。所以，对上班族一般日常除了公司和家以外，最常见的场景，地铁和便利店。对，它也可以是并行的。像其实这个尺度能拉得很开，本身都已经是这种。东南亚地区盛行的都市怪谈，贴近当地玩家的文化语境。在多次头脑风暴后，我们逐步形成了赛博风格与民俗元素交融的创意方向。最终，我们确立了赛博民俗、都市怪谈三位一体的核心风格。周老师，东老师牛逼！周老师牛逼！
当位，构建一个完整而具有延展性的世界观体系，应该说是特别有挑战的。基于民俗传统中游神文化和列车巡游的相似性，我们把电车引入作为主要场景的载体，就好像游神在一片区域内守护平安。这也是我们系列皮肤名称0号线的由来，穿梭在城市之间的引灵电车。我们最终塑造出了引灵小队3位核心角色，他们分别是理性、冷静、豁达的灵手沙夏，癫狂与神秘的关将手 X， 以及兼具了慈悲与暴力的度化师罗杰。以民俗元素为基底，用现代化的美术形式来演绎视觉化的都市异物。然后自概念阶段起，我们便意识到这种跨界设计充满了挑战性。而沙夏的纸人不光是攻击特效的载体，它更是封印恶灵的一种用途。它搭配令牌与顺线的面谱幻影，构建出完整的引灵仪式感。罗杰的双形态通过颜色的明暗区分，人形态的颜色偏暖，体现出罗杰慈悲的感受；狼形态则偏冷，体现出附身后的杀伐果断。2技能开合的面谱眼部动画更强化了天眼探灵的神秘感。艾克斯的火焰将赛博风格与传统火焰相融合，在甲胄合体时闪现面谱意象，呈现出浓厚的赛博民俗风格。然后在展示动画的制作过程中，最让我印象深刻的是如何实现分镜的一个创意。比如 X 的一个火车转场镜头，分镜中通过相似元素将行驶的火车幻化为一个巨型手掌的设计。我们反复调试，最终实现高难度的转场预期效果。而沙夏的展示动画中也有一个特别有趣的转场，列车从横向行驶到竖向坠落的空间变化，通过旋转运镜营造出带有眩晕感的一个视觉冲击，会带给大家一种眼前一亮的感觉。为了让玩家更好的带入，我们设计出了一套符合东南亚城市轨道交通系统的名称，每一个站点都隐喻了现实世界中特定的都市传说，而他们3个人在0号线列车上就肩负起了守护平衡的使命。而0号线那么多站点里边，哪一个会是你熟悉的地方呢？ Metro Zero. All souls must remain inside the train at all times. The terminal station is Evergarden Station. Zero is pulling in. Look alive. 在确立以民俗加潮流的核心的故事风格后，我们首先面临的就是风格落地的难题。在不断的尝试和大量的绘制后，才找到大家都认可的风格。近900张的分镜图是常规 CG 项目的2倍工作量，只是为了去更好地表现此次的皮肤风格。我们参考了东南亚的降神仪式中的掐诀手势，亚洲民俗文化中的天罡步，将传统的祭祀动作呢与英雄的施法动作同时融合。我们也在视觉特效上加入了一些复古科技的风格，比如说一些旧电视信号缺失，或者是一些胶片损坏效果等等，都是为了做到这个赛博与民俗2个风格的完美融合和展示。这些呢也都是为了体现我们的皮肤主题，去强化这个风格的感受。主题曲的设计中，我们通过电子音乐与现代编曲手法，然后融合了中国传统的民乐的元素，刻意规避了民乐常见的一些柔美的特质，转而以赛博朋克式的音色处理来表现其力量感和张力。针对3个角色呢，音乐的设计有不同的侧重点。艾克斯的声部呢，通过一些非常规的旋律走向和一些重拍的避让的一些处理，刻意的去打破歌曲的一个规整性，塑造其疯魔的一个特质。罗杰的方言念经段落呢，既有传统佛经的一个庄重感，又融入了世界观的叙事，通过语气突变展现角色的压抑与爆发的矛盾张力。沙夏呢，作为整个团队的队长的角色，通过语音播报和伴唱设计承担音乐结构中的串联功能，其音色兼具主唱的统领性与辅助声部的一个衔接性。CG 呢也通过将音乐和画面的精准契合，将每一个技能的释放的瞬间呢都能踩中音乐的节奏点。这种视听的共振呢，能带给观众真正的爽感。当然，我们也埋设了和2期角色相关的小彩蛋。大家也可以来猜猜看，究竟2期角色是谁呢？0号线系列正是大家协作与多元思维碰撞的结晶。我们相信，
真正触动玩家设计应该根植于文化土壤之中。神庙与摩天楼并存，智能设备中流淌着古老咒语，这又何尝不是0号线系列的现实文化展示呢？你不要这个啊，那个手在上去了。下来是比较上面。In the relentless flow of time's continuum, I am the constant that breaks the tide. I am the beginning and the end, the Alpha and the Omega. Past, present, and future are mine to shape as I see fit. I am the keeper of countless tomorrows. Dawnbreaker! Twilight Reckoning! Free at last. The fury of 1,000 tempests flows from my fingertips. Centuries of rage, waiting to be unleashed. Lightning Surge! Face the storm! Tempest Fury! Twilight Reckoning! Dawnbreaker! Twilight Reckoning! Dawnbreaker! Dawnbreaker! Lightning Surge! Fury! Lightning Surge! Twilight Reckoning! Welcome aboard Metro Zero. All souls must remain inside the train at all times. All alone I felt a weariness inside, paranoia always following in stride, till the day that I became a spirit guide. My purpose won't be denied. Through the right my body started to rehash. Now I feel a heat that scorches me to ash. All this pressure and the energy combined, I'm bound beneath the weight of the divine. Fire! I feel the burning fire. Oh, how I yearn for fire. I watch the surge of flames all consuming. I'm explosive, I am booming with the fire. No more obsession, fire. Only possession. Look at how it's burning through. From the ash I am born anew, summoning a storm inside the sacred breath of life. Next stop, Evergarden Station. Madness grows and I feel no remorse. Half machine and unstoppable force. Only in the searing pain am I alive. My power in overdrive. At the station I'm surrounded by a crowd full of souls who seek a vengeance so avowed. Shedding shells of spirits who I must defend, to break the shackles so they can ascend. I feel the burning fire. Oh, how I yearn for
inside the sacred breath of life. Now arriving at the terminal station, Evergarden Station. Purple Dragon is ready anytime. Dragon's ultimate secret move! I am the immortal Phoenix, Iki. Phantom Demon Punch! Flying Phoenix!
Hello, everyone! We're excited to introduce our latest hero revamp, Grok, the Fortress Titan. With this revamp, Grok is no longer dependent on being near walls, and he can activate control immunity as soon as he casts a skill, allowing him to skillfully avoid enemy CC while dishing out his own. Fortress Titan, Grok. Passive, Bastion of Stone. Grok's passive skill has been completely revamped. This mountain of a hero has become a true fortress, gaining control immunity when casting any skill. Grok's passive allows him to absorb energy from nature. When this energy is full, Grok gains a shield equal to his max HP and enhances his next basic attack to deal physical damage based on the target's max HP. When near a wall, Grok will gain additional energy. Grok also gains control immunity while casting skills and extra physical defense when the shield is active. First skill, Mighty Swing. We've reworked Grok's first skill. Grok's first skill no longer requires charging up, making it much more flexible in battle. Grok swings with tremendous force, dealing physical damage and knocking enemies back. Enemies that hit a wall will be knocked airborne and take extra physical damage based on their max HP. Second skill, Earthen Rampart. Grok's second skill has seen some adjustments, including a larger hit area. Grok creates a stone wall at a target location, knocking back enemies in range and blocking their path. The smart cast for the second skill now prioritizes targeting behind enemy heroes, making it easier to quickly block their retreat. Ultimate Tectonic Charge. Grok charges in the target direction, dealing physical damage to enemies in his path. If he collides with terrain, the impact creates a shockwave that deals physical damage and knocks nearby enemies airborne. In small skirmishes, use Grok's second skill to knock the enemy toward him, then use his first skill to slam them into the wall. Use his ultimate to charge into the wall and knock them airborne again, and finish the job with basic attacks. In teamfights, initiate with Grok's second skill to trap the enemies, then charge into the wall with his ultimate. While the enemies are airborne, find a good angle to slam them into the wall with his first skill and send them airborne again. Then finish up with basic attacks. Grok offers strong utility to the team. He can block the enemy's path and can combo his skills to chain CC the enemy, giving his team a colossal advantage in battle. Upgrade Grok's first skill at level 1, and continue to prioritize upgrading it as his main source of damage. With good placement, Grok's second skill can knock enemies into him, and followed up with his first skill and ultimate for a long CC chain. We recommend the Tank emblem with Firmness, Wilderness Blessing, and Concussive Blast talents for Grok. Firmness adds a bit of defense for Grok's survivability, while Wilderness Blessing provides movement speed in the river so he can roam more effectively. And Concussive Blast increases Grok's damage as a tank, enhancing his lane presence. We recommend this build for Grok to enhance both his survivability and shield strength. Oracle is Grok's core equipment, providing cooldown reduction and bigger shields from his passive to boost his survivability in the early game. Dominance Ice reduces enemy healing and attack speed, and gives Grok additional movement speed to enhance his map presence and roaming potential. For the mid-game, build Antique Cuirass and Blade Armor for more survivability and combat effectiveness. Finally, get Athena's Shield in the late game to deal with magic damage. We recommend the Flicker battle spell for Grok. Grok can use Flicker to adjust the angle of his first skill, and with his ultimate to catch the enemy off guard. Vengeance is another option for Grok for even more survivability. Grok works well against heroes who cannot blink over his wall to escape his CC, such as Gord and Layla. Grok is countered by magic damage heroes with Blink who can kite him with relative ease, such as Kimmy and Harley.
Rock's ultimate is a powerful CC that covers a wide area, so he pairs well with mages like Odette and Barza to maximize their AoE damage. In the early game, Rock can roam and gank, or invade the enemy jungle with his jungler to disrupt their farming route. In mid to late game teamfights, use Grok's second skill to initiate by trapping the enemy, then charge in with his ultimate to inflict massive AoE CC for your team to follow up on and secure victory. The newly revamped Grok will arrive August 6th. He'll be 30% off during launch week, and his Grave Guardian, Council Guard, Venom Monitor Lizard, and codename Rhino skins will also be 30% off the first week as well. Stay tuned for the next revamp, and we'll be seeing you in the Land of Dawn. Welcome aboard Metro Zero. All souls must remain inside the train at all times. The terminal station is Evergarden Station. Zero is pulling in. Look alive. Car 4. Clear. Car 5. Clear. Next stop, Evergarden Station. I am more than a weapon. What for? You asked for it. Chain up! It is my mercy.
also shadows. Loneliness never bothers me. Our victories will be limitless. Never look back if you have nothing to regret. Let my will bend the earth! Like a string puppet, you are totally under my control. The future of Cadia Riverlands is in our hands. You are failing, the Oriental Warriors. Follow the bell across the river of oblivion. Mercy to shepherd the world, wrath to quell the wicked. Life, death, I come and go as I please! Burning flame! Evil seal in formation! We are one! Wrath descends! Get swept by the flames! I see through your illusion. Silence your grudge. Death will be their enlightenment. Ixia, why don't you let me take point this time? Awake now, X-Borg? Don't push yourself too hard. I thought I was crazy, but you're a whole different beast, Roger! Cease this, X-Borg. We only use our powers against the supernatural. Never look back.
fists are unflinching!0号线系列的诞生源于我们对 MLBB 皮肤风格的不断探索。我觉得它目的，我们核心他们在这上面其实是把逝去的人送往往生嘛。然后，但是我们做的好多广告牌一样的东西，其实这就是上班族日常会碰到的东西。所以，对上班族一般日常除了公司和家以外，最常见的场景，地铁和便利店。对，它也可以是并行的。但其实这个尺度能拉得很开，本身都已经是这种。东南亚地区盛行的都市怪谈，贴近当地玩家的文化语境。在多次头脑风暴后，我们逐步形成了赛博风格与民俗元素交融的创意方向。最终，我们确立了赛博民俗、都市怪谈三位一体的核心风格。董老师，董老师牛逼！董老师牛逼！大麦，构建一个完整而具有延展性的世界观体系，应该说是特别有挑战的。基于民俗传统中游神文化和列车巡游的相似性，我们把电车引入作为主要场景的载体，就好像游神在一片区域内守护平安。这也是我们系列皮肤名称0号线的由来，穿梭在城市之间的引领电车。我们最终塑造出了引领小队3位核心角色，他们分别是理性、冷静、豁达的领手沙夏，癫狂与神秘的官将手 X， 以及兼具了慈悲与暴力的度化师罗杰。以民俗元素为基底，用现代化的美术形式来演绎视觉化的都市异物。自概念阶段起，我们便意识到这种跨界设计充满了挑战性。而沙夏的指人不光是攻击特效的载体，它更是封印恶灵的一种用途。它搭配令牌与顺线的面谱幻影，构建出完整的引领仪式感。罗杰的双形态通过颜色的明暗区分，人形态的颜色偏暖，体现出罗杰慈悲的感受；狼形态则偏冷，体现出附身后的杀伐。Pitong teams na ang nakapasok para sa ating MMAS-KSA Season 3 Playoffs. So para naman sa ating Group A, Mahar Kagwapito. Sa Group B naman, Hyper Daddies. Sa Group C naman, it's a Naksu Esports V3. Group D is about Red Ronin. Group E naman ay para sa The Ultimate Slayer. Group F ay para naman sa Laxitin ng Thrower. At para naman sa ating Group H, it's the Red Ronin Samurai. At kaninong kupunan kaya ang makakapasok para dito sa ating MMAS-KSA Season 3 Playoffs for the Group G? 4 na kupunan ang maglalaban dahil walang puntos ang makukuha nila, kundi pagsasabayin na lang dito lang yung number 1 MLBB Tournament and Commentary Program, ang MasterMinds Annihilator Series sa KSA Season 3. So, welcome nga pala dito sa ating tiebreaker, sa ating group series, tiebreaker matches for the Group G, ang MMAS-KSA Season 3. So, hindi pa pala tapos yung ating group stage dahil natapos nga pala yung ating parang nasa 24 days na po tayo dito mga kababayan dahil nagkaroon nga lang tayo ng missing points para sa ating week 4 day 6. Puro DQ, kaya hindi natuloy yung stream.
Yan lang naman dito eh. Week 4, day 6, hindi nga lang natuloy yung match. Kaya, ayun, parang bigay na lang sa or gusto nila dito na wala na sigurong tsansa na mapagpasok dahil hindi na sila makapag-habol doon, no? So, ever na ganoon pa na din, no? Sa Group D, di ba nakapagpasok ang Red Ronin earlier, mapaaga, agaran nila lang nakapagpasok ang Red Ronin for the Group D. So, this is the good ending. Hindi pala ito yun good ending, you know, kasi hindi pa naman tapos yung ating Group G. At syempre naman, ako na naman ang inyong mga caster nyo, na magiging caster nyo sa mag-aatid sa inyo ng pinakamainit at pinakasariwang bakbakan dito sa ating liga. Ako nga pala ang inyong Tito in Action at Tito Napoleon. Mapapanood na rin ating programa sa ating official live streaming channels, sa ating official Facebook page ng MasterMinds sa Annihilator. At syempre naman sa ating official YouTube channel na Napoleon Integrated Studios para pwede rin balikan ang mga magiging kaganapan at maiinit bakbakan na dito lang sa inyong MMAS-KSA Season 3 for the group stage from Week 1 hanggang sa Week 4. Ayan nga pala, already pala tayo nasa group stage tiebreaker matches. So, pa naman tayo nakapagpasok. So, hindi pala yun dalawang kupunan na magkaharapan dahil alam na natin dito mga kababayan na ano mismo no? Same lang din yung mga nakukuha nila na puntos, no? Nakukuha nila na puntos, no? For the 4 teams para rito sa Naksu Esports main, Friendee Esports, Shadow Voltage Esports, and also Uncrowned King. So, di ba na natin na-expect na magkaroon nga lang tayo na 4 or pwede na natin pagsabayan kasi andyan na naman nakantabay tayo rito sa magiging matchup ng Naksu Esports main na kontra sa Friendee Esports na kinakast na umano ni Mami, ni Jen, no? Si ano pala yun, si Maring Jen pala yun, nakalimutan pala ako dito yung pangalan dito, no? So, ayun, parang nagkaroon nga lang tayo ng missing points. So, if ever na mawawalan na naman tayo ng yan lang, ayun, no? Parang di nga lang tayo nakapag-cut. So, ayun nga pala para sa ating group stage tiebreaker matches para rito sa ating main program. So, dalawang match ang inyong matutunghayan. So, if ever magkasabayan to. Pero dito, dalawang match lang to. Dahil 4 na ang maglalaban. Bukod dyan sa isa na lang ang matchup ng Naksu Esports sa V3 and ay di pala ng Naksu Esports sa main and the Friendee Esports. Game pa man. Dito pala sa ating matchup 50, magkakaharapan na rito ang Uncrowned King sa kontra sa Shadow Voltage Esports. In the bracket? No, I think hindi pala yun group stage, kundi bracketing na. Didiretsahan na naman natin yan, di ba? Didiretsahan natin to. Bracket lang to. Kung sino man ang makakakuha ng pagkapanalo ay siyang mag-aangat at siya na din ay malalaglag. So direct click talaga yan mga kababayan. Wala nang points, kundi didiretsahan na lang yan. We're going on for the bracket at yun na nga, no? Parang kailangan na natin didiretsuhin. Parang kagaya na sinasabi ko sa week 4, day 5, no? So, ano pala yun? Mali pala yung sinasabi ko. Mali pala yung sinasabi ko na bumabalik na sa group stage. Pero buti na lang, according pala sa rules, hindi ko pala labasa ito na ano pala yun. It's a best of 1 series. Best of 1 series pala yun, no? Akala ko magbabalik na pala ang best of 2. Tapos, same lang din from tawag nun. From phase 1 to phase 3 matches, hindi na pala. Dapat didiretsahan natin going in for the bracket, you know? Bracketing nga pala ang iuusad natin for tonight na mga kababayan dahil pwede naman tayo didiretsahan. This is a BO1 or best of 1 series ang ating masasaksihan na ngayong gabi. So, kung sino man sa kanila ang makapagpasok, 4 na kupunan. Ewan ko lang ba makapaghabol pa kayo dito ang 4 na kupunan dahil game pa man sa week 4, day 5, mas lalo na nilang mababawian ang tawag nun.
no, ng Uncrowned Kings yung kanilang puntos na currently sa phase 2 matches na meron din silang negative 2 points. Kaya pa man nakapagkuha na rin with the sweep ang Uncrowned Kings. Ang resulta, panalo ang Uncrowned Kings. With the record, di pala po the score of 2-0 kontra sa Naksu Esports sa main. Pero hindi naman yun patas. Like, yun lang din no? Di siguro equal yung magiging playstyle dun sa mga members ng Naksu Esports main. Masyado din silang dominating as well doon si King Bangs sino ba yung isa doon si King Andorio ba yun yung isa nila doon parang nakalimutan yata no nung MVP sa game number 1 for that match of 48 o di pala yun parang feeling ko match of 46 pala yun no match 46 yun pala sa laban ng Uncrowned Kings sa kontra sa Naksu Esports main dahil masisilipan na natin mismo sa ating tawag noon. Di pala, parang week 4 day 4 pala yun, mali pala ako. Iba pala sa week 4 day 5 yung matchup mismo ng di pala sa Syntax Squad kontra sa Naksu Esports sa V3, makaiba pala yun. Makaibang group, pero nasa group C, group F pala yung week 4 day 5. Sa week 4 day 4 naman meron na namang tawag din mga group B and group G. Kaya pala nangyayari na sa kanila yung bawi. Si King Andorio yung MVP of the game para sa game number 1 at medyo dominating na din para sa side ng Uncrowned Kings yung kanilang tawag nila noon. Yung tawag nila is gold laner sa game number 2. So nakapag 2 digits, nakapagkuha na rin siya ng 18 kills para rito kay King Bangs. Yung gamit niya roon ay carry. So ano kayang nangyari sa ating matchup natin sa ating dropping Facebook na-cancel. Ayan. Nagkaroon na nga naman tayo ng di pa natin masisimulan. Grabe parang konting silent lang. Konting silent lang. Pero buti na lang. Napa-uphold na kaagad. Na-cancel yung ating match 50. Ating match 50 sa matchup mismo ng Uncrowned Kings sa kontra sa Shadow Voltage. In the bracketing stage, didiretsa na natin yan. Best of 1 series. Kaya pala nasa round 1. Di pala. Ano pala yun? Group stage semifinals pala yun. Kasi malapit na tayong makakapagpunta o malapit na tayong dumadako sa ating MMAS-KSA Season 3 playoff. So, darating pala yan mga this August 20th. Malayo kasi ito ay di pala parang malapit na rin. So, pa lang sa Pinas, August 18 pa lang tayo Malapit na. So, kapit lang kayo mga kababayan. Dahil, dyan na natin matutunghayan ang 8 koponan na maglalaban na mismo sa ating MMAS-KSA Season 3 playoff. So, abangan nyo naman yan mga August 20. Pero still, same lang din yung ating schedule natin mga 10 and still 11. Same lang din. Yan lang din. Para mas madali na rin yung ating flow. Wala nang preno-preno. Basta, diretsahan na tayo mismo So, kaya na pala natuloy pala yung ating match of 50. Break na tayo mismo sa ating di pala parang nagmali tayo rito. Di ba? Parang naglilipatan na naman tayo doon kasi ayun lang. Akala ko din first pick nung unang pinakita ko sa dropping face. Di ba first pick na rin dito ng Uncrowned Kings. Tapos gawin pa man na-cancel, kaya hindi na-mention. Yan lang ang magiging problema, Yan lang ang magiging problema dito sa ating game number 1 for that match of 50. So kaya pala first pick para sa, sasabihin na natin blue side para sa Shadow Voltage Esports and red side naman para sa Uncrowned Kings. Nagkamali pala, So, hindi siguro akalain na hindi pala nasilip yung mensahe ko about sa magiging
priority or ano ba yun sinasabi natin na priority team kung sino ba kaya mag-first pick or sino ba kaya mag-blue side. So ayan nga pala, magsisimula nga para tayo para sa ating game number 1. Hindi pala to game number 1, sana natin to wala lang game number 2, wala lang game number 3, basta best of 1 na sa best of 1 season po tayo rito mga kababayan, dahil sana na natin hanggang sa matapos na yung ating tiebreaker matches. So ito na pala ang ating drafting phase for that match 50. Sisimulan na natin to. So I repeat, blue side para sa Shadow Voltage Esports at red side naman para sa Uncrowned Kings, na dito na nagmumula ang kanilang mga drafting session. Drafting session na dito na parang hindi na yata sentro yung camera natin dito. Kailangan ko na palang may adjust. Ayan nga pala no? Ayun nga pala, nasentro na yung ating camera mga kababayan, kasi pagtingin ko mismo sa anggulo ng camera medyo tilted din konti lang, slightly different kasi nasa may ano ba yan, nasa right side, right side natin at konti ba lang 1 degree, kaya na-adjust ko pala into ano pa din na center. Dapat sesentuan na natin yung anggulo ng camera mga kabayan para natin save lang din. Pagtingin nyo sa akin dito sa aking sa inyong mga screen, akin ako lang kasi sa camera mismo no? Parang may papakita nyo rin ako sa inyong mga screen. Ito nga pala ang first 2 ban. Parang malaki yata yun. So, ewan ko lang, priority na rin dito para sa Shadow Voltage Esports. So, yung kanilang priority picks for the first 2 bans, hindi pala for the both teams nga pala rito, ay walang iba kundi sila Lapu-Lapu, Uranus, Lancelot, at syempre naman Yushun Shin. Kabilang na dyan si Hayabusa para sa tingin last 1 ban. So, kulang pala dito is for the side of a Shadow Voltage Esports. So, ngayon na natin na ipasa dahil ngayon pala nakapag-umpisa yung match-up ng Naksu Esports sa main and Friendee Esports. Ngayon pa man sa ating group stage tiebreaker matches for the group G. Ngayon naman, Amon ang kanilang ibinaban. Kasi magkaiba siguro yung kanilang mga roles, kundi puro sila karamihan sa mga members ng Uncrowned Kings ay na rin, mga tawag nun, multi-role. Alam na natin mismo si King Bangs. Dati gagamit siya dito gagamit siya rin ng carry, nakapagkuha siya ng 18 kills. Ngayon pa man, para dito sa ating group stage tiebreaker para sa ating match 50. So, ngayon din magkaiba nga rin yung kanilang magiging picks para sa Uncrowned Kings. So magkaiba lang din. Off-roll naman sila rito, hindi tayo sigurado kung ano kaya ang magiging main role nila dito for the members of the Uncrowned Kings. So ngayon naman para sa ating first pick phase, first 3 picks nga pala para sa Shadow Voltage Esports. We have a CC, Florin, and syempre naman Lugi. Samantalang yun sa side naman ng Uncrowned Kings, may Xavier, may Yusuk, at syempre naman ang Granger. So kailangan nila rito is a heal. Priority heal daw mula sila rito pero priority din sila sa sa madugong bakbakan. Alam na natin mismo pag healer yung kanilang pick para sa side ng Shadow Voltage Esports, alam na natin yan. May counter attacks na rin na nagagalang mismo para sa side of Uncrowned Kings, na bubul na sila mismo ng mga si Halberd, mga mga glowing one, yan lang 2 kinds of tapos magdodominance ice na rin si Asphyxia ng Uncrowned Kings. Pero kakaiba to yung kanilang magiging picks for the both teams, dahil nilabas na for the side of a Shadow Voltage Esports ang Luyi and also ang Morty. Samantalang sa side naman ng Uncrowned Kings, Tigreal and mismo Hanzo. Una na natin makikita first. Pala yun? Debut match? Hindi pala yun, debut pick pala yun debut. Sasabi ko dito, mali pala yung sasabi ko debut pick pala yun. Mali pala yung sasabi ko debut pick ng isang Hanzo out of the side of Uncrowned Kings.
Dahil dyan na mismo magsisimula at umpisa na natin ang magiging countdown ng group stage tiebreaker matches for the Group G na sinasabayan na umano sa dalawang matches. So, same time, same match lang tayo, diba? Same time but different match lang mismo mga kababayan dahil mag-uumpisa na para sa ating game number 1 na para na mismo sa ating group stage tiebreaker matches for the Group G sa pagitan ng Shadow Voltage Esports kontra sa Uncrowned Kings. Nangunguna na sila mismo for that kind of traps dahil dito na po at nandito na po tayo sa ating Land of Dawn dahil magsisimula na po para sa ating game number 1. So this is their last chance. Kung meron na naman magkakamali sa kanila, aba, maalay ko sa kanila, may mangyayari na ang karma. So dito na pala tayo mga kababayan. So sana na natin na dyan na mag-uupisa para sa ating group stage tiebreaker matches for the Group G ng Shadow Voltage Esports kontra sa Uncrowned Kings. Pero kailan kaya? Kaninong panig kaya ang makakatungtong sa ating group stage? Grand finals in the group stage finals for the Group G. Grabe naman yun. Medyo mainit to. Yung magiging matchup. Kasi na-miss ko pala yung matchup ng Naksu Esports sa mini, no? Masyado din sila nga dominating with that kind of traps sa games number 1 and 2. Pero hindi pa rin magpapalamang ang Uncrowned Kings. Pero the kind of play styles na ginagampanan na din for that matchup 4-6. Ngayon, off-road rin na kailangan pick. Pero tatlo pala ang magkakaroon ng dalaw para sa Shadow Voltage Esports. So, kalmado lang muna. Dapat dyan na mauupisan ni Dreamcake sa pagtataga against doon kay Asphyxia. Pero nag-ultimate pa naman na si King Andorio. No? Akala niya siguro na enough pala mahahabol against doon kay Dreamcake. So first blood para kay Dreamcake. Hindi pala niya ina-expect ni King Andorio na maaabutan na rin ni Dreamcake with that using ultimate, no? Pinnacle Ninja. Hindi ko pala alam yung main yung skill name ng ultimate ni Hanzo, pero mostly prepared na rin for the side of Uncrowned Kings dahil tatlo pala ang sinalakay dito na napapap na rin yung vengeance. Habang responde na rin ang mga miyembro ng Shadow Voltage Esports para hunwari lalabanin na rin kanilang kontra. Pero atras daw muna bro sa Shadow Voltage Esports. Dapat disiplina lang muna ang Shadow Voltage Esports. Walang miyembro ang mababagsak dahil andito na rin ang Black Dragon si Dinoko. Tingin lang, parang Dinoko dito. Kailangan mismo mapag-priority si Dinoko. Ayun, nakalock in. Lucky na kagad si King Mitsuki with this target against doon kay Dinoko ng Shadow Voltage Esports. Apat na pag-pwesto ng Uncrowned Kings. Pero kaninong turtle kaya ang manggagaling dahil yung kontra dito. Dalawa mahuli with the implosion. Ngayon nalaban ulit dito sa Uncrowned Kings dahil hindi nila makakaya yung kanilang positioning ng Shadow Voltage Esports at mananaig ang Uncrowned Kings for that first turtle para sa ating game number 1. 1-2 nga pala ating scoreboard. At usa na naman tayo doon sa may bandang ibaba. Ngayon lang tayo nakakabalik sa ganitong klaseng ere. No, so karoon nga lang tayo ng 3-day gap. Hindi pala tayo nakapag-warm up, hindi pala tayo nakapag-prepare. No, sa main broadcast natin, ayan lang. Parang nilalabas na rin yung pangil ko di. Yung pangil na rin. Week 4 day 4 yata or week 4 day 5. Hindi ko alam eh. Nung nilalabasan ko pa yung pangako or yung bibig ko na medyo sobrang uway pa naman. Ngayon naman, yung puro sustain, hindi pala sustain. Like, we can say, Yuzong is sustain as well doon si CC. Same lang din pero magkaiba lang yan yung kanilang skill set, which is preferably is a burst type, no, yung kanyang skill. Pero yung kanyang passive
is more on the sustain kasi kailangan niyang makaka-max stack para makakagamit na rin ng kanyang Asha Essence, no? Kaya inaarangan na rin mismo ni King Bangs, hindi pala, no? Si Dream Cakes ang una makaka-engage, pero mag-isa pala si King Adorio with the ultimate. Ngayon, gugustuhin niya na makakabalag kasi 1v1 pala, aantayin pa lang yung kaluluwa ni King Andorio. Makakulusot pa kaya dito, pero sana masyado po di Esports na nakapaggamit na rin ng wala na no record. Ilang talaga ang hapon ng Shadow Voltage Esports. No record, kaya nagpakamatay si King Andorio doon sa may bandang ibaba. Buti na lang, no record. Pero hindi ituloy na mukhang itataga na rin na kontra kay King Bangs. Oh, yung set! Yung implosion na hindi nga lang nahuli, na immune na kaagad ng isang Mortis, hindi nga lang nahuli sa loob ng Torre. Ngayon naman nakapagparsa na rin ang bahagya ng Shadow Voltage Esports. Habang sa side naman ng Uncrowned Kings, wala pa namang ultimate ng isang Hanzo rito. Kanina pa lang nagamit, pero ngayon lang siya nakapaggamit ng ultimate. At nasa kamay pa rin ang Shadow Voltage Esports para sa ating second na turtle. Hindi nga lang may iwasan na rin ni Gino yung dawning light na nanggagaling kay King Bangs. So very evasive. Buti na lang na timing. Malaki pa naman yung delay, yung distancing, ang pagtira with the dawning light. Ngayon nakaabang na mismo si Asphyxia. Dapat tatlo ang kailangan nila rito para makakalusot ang dalawang miyembro na sana masyado po yung Esports. Ngayon nila, uy, grabe ka, Asphyxia! Ano akala mo sa amin? Meron ka bang ultimate? Pero ngayon lang ata nakakasa sa Asphyxia dahil mapamatay na niya sa loob ng Torre. Mag-isa pa lang sa Asphyxia. Naku naman, ginawang sakripisyo ng Uncrowned Kings. Pero wala namang mababagsak ng mga miyembro ng Shadow Voltage Esports. So, yung ganitong senaryo na Uncrowned Kings, si Asphyxia, cooldown pa naman ng kanyang implosion. Ini-expect niya na meron pala siyang implosion, hindi pala yun. Napagsulit niya nga si King Andorio, pero may kapalit, tinataga na kaka si King Andorio. Ayun lang with the decimation, hanggang makakarating na rin ng Darko si Dino. Kanilang pinupunteriya para sa Uncrowned Kings. Tatlong hinahabol nila dito. E napakaya ang paghahabol at pagtatakbo ni Dinoko dahil nawala na rin ang Dragonon form. And Dinoko will hit using the mismo, no? Dawning light pala yun. Oh! Di ko pa napag-isipan. Sa ganitong population pala no? Kalating HP na lang ni Dinoko. Pero still, hindi na nila na mapag-handle yung kanilang pag-atin ng mga pokes. Ngayon naman, 4. Pero gugustuin nilang tatagain si King Mitsuki with the decimation. At yun naman, 16 po the scoreboard naman for the side. Shadow Voltage Esports. Pero feeling ko, kakaiba yung draft ng Uncrowned Kings. Puro teamfight lang. Ngayon, yung Shadow Voltage Esports is more focusing on the team skirmishes. Ngayon, 6-3. Pero lumalamang na rin. Pagdating pa lang sa Golden Resource, lamang para sa Shadow Voltage Esports. Same lang din as well doon sa ating total kills. Pero makakalipad doon si Gino with the... yung lalamunan ko. Yung crossbow of tongue nga pala. Ayan pala, hindi ko pala natuloy yung lalamunan ko. Medyo maraming problema. Kasarapan na rin si King Andorio, pero hindi enough. Nakapaguli ng 3 miyembro with the implosion. Ngayon, may petrify, tapos may turn skill. Pero gugustuhin nila lalabanan, gugustuhin nila lang makakapag rest back for the side of Uncrowned Kings. Si Disciple na lang ang matitira rito. Isang lugi ba naman na matitira dahil wala na namang backup member. Parang pinag-iwan na kagad ni Dinoko doon sa may bandang ibaba. Si Gino nag-aabang. Hindi pala. They're more focusing on the stack. They're more focusing on the designated targets. Pero hindi na yata makakalipan. Hindi pa yata makakalipan si Gino dito with the crossbow tang. Hindi pa siguro enough yun. Dahil green driven naman ang kanyang hinaharap. Gino will go down as well. Don't see Asphyxia and King and Mitsuki. Medyo late lang tayo pag-atid ng responde or ano ba yun no? Hindi pala kakaiba yung skin. So, bagong skin pala yun ni Luigi, no? Create, ano ba? Create skin tag. Kapilan na dyan yung Odette.
Meron palang may Louie. May may Natalia, may Granger, parang 4 yata na nakapag napag-design ng create scheme. Lang natin nakapag-release si Louie this year for 2025, Ngayon naman, alam na natin, Shadow Voltage Esports. Teka lang, si Dreamcake! Mag-isa pa lang si solo kill! 1v4! Tinataga na kaagad ni King and Omengage, parang pinag-iisa-isa na kaagad ng pagtataga ng mga members. Isa lang kasi ang pinili ni Dreamcake with the decimation. Ayun, napili na rin ang right target dahil nakuha na, napasakamay na ang Shadow Voltage Esports sa para sa kanyang ng Lord. Okay? May kakalipan na dito ng 2 miyembro. So, hindi na muna sila magpapakita. Diversion rate pala yun. Kinakalimutan na natin sa ngayon. Dahil 2 ang lalaban ng Uncrowned Kings. Pero enough pa kaya yung damage. Mag-aabang pa naman doon si King, hindi pala si Gino. Baliktad yata yung sinasabi ko. Dahil makapagpwesto na nga defending side para sa Uncrowned Kings. Yung Lord mapamatcha doon sa may bandang ibaba. Kailan kaya may prepare? Kailan kaya may tatapos yung ating match of 50? Kaninong koponan kaya ang mananalo para sa ating match of 49, Hindi pa na natin alam. Kaya dahil kusa na rin lumalamang pagdating pa lang sa map of control. Pero sana masyado Voltage Esports, depensa pa rin na bahagya ng Uncrowned Kings. Yung Lord parating na mismo sa may bandang ibaba, sa may inhibitor bottom lane turret. Nag-aabang pa mismo, nagsusolo si Gino. Teka lang, may mali yata. Buti na lang ligtas pa si King Andorio with that ultimate. Pinakul DJ, Tapos gusto niyang makakahanap ng anggulo, pero si Asphyxian nakapaguli lang isa. Magkakamali na kagad ng side of Uncrowned Kings dahil makakalipan na rin si Gino with the crossbow tang. Pinag-isa-isa na kagad si King Andorio. Kamuntikan ng mamamatay paggamit pa lang ng ultimate. 11-7 na po ating scoreboard at still dumidepensa pa rin na baga para sa Uncrowned Kings. Ngayon na sila pa rin ang pupuso. Tuloy pa rin ating game number 1 hanggang sa matapos na yung ating match of 50. Itutuloy na naman yung magiging hit ni King Andorio. Puro ultimate lang hanggang sa maupos yung kanyang yung stack, yung ng kanyang passive using his ultimate ng isang Hanzo. Pero yung hinahanapan yung set ni Asphyxian ng Uncrowned Kings, hindi pala yun marami ang nahuli, kundi isa lang. Si pala yun? Parang si Disciple o si Dreamcake yata o whatever. Si Dinoco yatang nahuli doon. Ine-expect na rin sa Uncrowned Kings na mahuhuli kaya yung 2 or pero siguro solo. Pero ang problema lang, pag solo ang mahuhuli doon with the implosion, alam na yan. Magkakatrasan, ayaw doon nila yan Kung makaharap na rin mga paghuhuli na nga kontra sa frontline ng Shadow Voltage Esports, mapapaayaw talaga nila. Promise talaga. Yan na lang talaga magiging desisyon ng Uncrowned Kings. Doon with that previous scenario na ginagapan nila dito against sa Shadow Voltage Esports. Yung second Lord, paboy nga pala, pero tutuloy pa rin na pagdidepensa. Pero medyo nauurungan na rin ang Shadow Voltage Esports. Wala, may pag-asa pa kaya ang Uncrowned Kings? Tingnan natin kung may kukontest pa kaya rito ang Uncrowned Kings. Shadow Voltage Esports, napagpwesto na nga. Dahil kailan kaya magkakakommit? Kailan kaya makukuha si King Andorio? Kukontest na rin. Paubos na ang kanya damage! Pero andyan na rin. Teka lang! Vision pala yun! Yung diversion play, di tawag na rin Disciple ano pala yun? Ginawang vision. Yung diversion play. Ngayon, yung pangalawang Lord ay mapapasakamay na ang Shadow Voltage Esports. Ngayon, Uncrowned Kings, uulit na naman. Is on the defending side na naman. 2 beses na nilaling pumupuso para sa kanilang base. Para may iwasan din silang hindi malalaglag sa ating group stage tiebreaker matches for the Group G. Nako, malayo pa yung ating oras dahil limit na. For, time check pala tayo. 11:31?
Oy, dito pala sa Pinas, mga alas 4:31. Hindi pala tayo dito yung matchup ng para sa ating matchup 51 no? Malayo pa. Kasi ewan ko lang ba, sino ba kaya magwawagi para sa ating matchup 49 sa pagitan ng Naksu Esports at main ay kontra sa Friendee Esports. Ngayon naman, tuloy pa rin ang bakbakan sa pagitan ng Shadow Potential Esports kontra sa Uncrowned Kings. Ayun na, ang pag-araragasa ang mga miyembro ng Uncrowned Kings. Pero kusa na naman maghanap ng anggulo. Pero activated na. Teka lang, hindi pa yata makakapaglipan si Gino rito with the crossmap lang. Dahil antay na lauli yung low health. Nakilala mga miyembro ng Uncrowned Kings. Yung Lord mababagsak na rin. Tuloy pa rin sa pagdedepensa ng Uncrowned Kings hanggang sa hindi nila mahahanapan yung angulo ni Asphyxia with the set. Matagal na siguro yun. Matagal na. 11-7. Ating scoreboard naman for the side of a Shadow Voltage Esports. Ngayon, lumalamang na rin dahil meron din siyang 10.7k. Yung kanyang gold. Yung kanyang total gold ni Dinukas. Well, doon teka lang, same lang yata doon. Magkapareho na lang din. Both side laners ng Shadow Voltage Esports ay magkakakuha na rin ng malaking halaga no? Or should I say, mga gold lead, no? Mga total goals na iniipunan nila doon. 46.8. Pero, magiging 10k yun yung gold lead. Masyadong malaki yun para doon sa side ng Shadow Voltage. Hey! Shit. Ayoko na sasabihin. Ayun. Na-sneezing ako. Still tuloy pa rin natin game number 1. Pasensya na po. Excuse me po. Yung ilong ko dito medyo sensitive. Parang hindi ko na kinaya. Yun lang. Ngayon na naman, 11-7. Tuloy pa rin natin game number 1. Si King Andorio lumalaban. Magkamit na rin na Pinnacle Ninja. At hindi na, pag-provide pa lang ng pokes. Pero kailan kaya tatagal ang Uncrowned Kings and also a Shadow Voltage Esports? Maaabutan pa kaya rito ng isang Evolved Lord? Or maaabutan pa kaya tayo in under 18 minutes? Malayo kasi to. Expected mga 18 or probably mga 20 minutes yung expected ended game time. Namuntigan ng mga agaw ni King Bangs with the Daunting Light yung pangatlong Lord na yon dahil makakahawak na naman uli ang Shadow Voltage Esports for the third Lord. Nako, matagal na siguro yung pag-iintay natin mga kababayan. Medyo late na nga lang tayo dito sa ating eksena. Na-aching tayo nung kanina. Nawawalan na naman tayo ng boses. Ngayon, magde-defending side na naman uli ang Uncrowned Kings. 3 beses na nila yung magagawain. Nako! Ito na kaya ang huling pag-asa ng Uncrowned Kings para sa kanilang pagdedepensa ng kanilang base. Yun na! Rumelas magkakaroon dito si Dreamer King. Nasa bandang harapan na rin. Kailan kaya magkaroon ng right na target? Dahil magkakaroon nga lang ng 2 miyembro with the implosion. Pero bigla na lang umaatras. Wala nang pag-asa ang Uncrowned Kings dahil dyan na lang Tito Torre. In-double pa kaya ito ng Shadow Voltage Esports. Napapadala nila kanya immortality ni Asphyxia. Nalalaman nila dito ang kontra rin kay King Mitsuki. Yung wave doon sa may matagita. Tatapusin na ni Gino. At makakapunta na ang Shadow Voltage Esports para sa ating group stage at tiebreaker match for the finals. Oh, sheesh. Tagal yata yun, no? Ito ang magiging huling tsansa ng Uncrowned Kings. Wala nang pag-asa ng kanilang pagdedepensa. Mananaig ang Shadow Voltage Esports. No? Mahaba-haba pa. At medyo pantay ang kanilang playstyle nila dito no? So, if ever din nila na may hold yung kanilang base ng Uncrowned Kings, game pa man din sa ating third Lord, hindi nila kakayanin. Kusa na namang nagsusurprise set na kaagad si Asphyxia na huli ng 2 miyembro. Pero ang problema dun, nagkaatrasan ang mga miyembro dun no? So yun lang talaga ang problema ng Uncrowned Kings. Kusa na din silang mahirapan dahil nasa may frontline na rin si Dreamcake ng Shadow Voltage Esports. Punta na rin tayo mismo. Hihimay na natin ang mga magiging kaganapan sa ating game number 1 at
kung saan man tayo pupunta sa ating post-game results for the game number 1. So, mananaig Shadow Voltage Esports at ito na ang kanilang huling pag-asa na malalaglag na ang Uncrowned Kings for the group stage tiebreaker matches. Ito na yata yun ang kanilang last play for the best of 1 series. Dahil ngayon lang natin masasaksiyan na hindi na makakabawi once lang parang ginawa na rin nila na once lang pala na makakabawi ang Uncrowned Kings. Ngayon pa man sa ating match of 46 laban sa Naksu Esports main. Ngayon pa man sa ating group stage tiebreaker. Hindi na siguro na malayan, hindi na siguro nila na-expect na kakayanan din nilang makakakuha ng should I say domination and aggression ng Uncrowned Kings. Kusa na naman makakaharapan na din si Dream Kick as well as si Gino para kusa na naman makukuha ng stack at ating MVP of the game at number 1 walang iba kundi si Gino ng Shadow Voltage Esports with a record of a 515 at ang kanyang total goal is 12,853. Malayo pa mismo sa buto no? Lang naabutan nga lang tayo ng 18 minutos. Malayo pa mismo. Pero sino ba kaya magwawagi sa side para sa Naksu Esports main and Friendee Esports? Nako, nababawasan din sila ng pasensya pero ewan ko lang ba, wala pa naman tayong balita doon sa match of 49 na kinakas pa naman doon ni Maring Jen sa laban ng Naksu Esports V3 ay di ba na ng Naksu Esports main and Friendee Esports. Makakarapan na pala doon sa match of 49 pero hindi pa na natin masisilip no? Hindi pa natin maisilip yung matchup nila doon. Ayun, nagwagi pala. So sino ba kaya ang nagwagi? It's a Friendee Esports. Wala talaga. Ngayon lang natin na-check. Malalaglag ang Naksu Esports sa main. Nako, this is the first time ever na nawalan ang isa nilang pamilya ng Naksu Esports. So ngayon naman malalaglag ang Naksu Esports sa main na para rito sa ating match of 49 at magwawagi ang Friendee Esports. Ngayon pa naman din no? Medyo patas na din, naaabot na lang din. Same na din yung kanilang playstyle or should have said that yung fight performance ng sa magkapareho ang match up na yun. So, and then match of 49 and match of 50, malayo kasi yun, di ba? Malayo pa. Pero ito na since makakapasok na makakatungtong na rin ang Friendee Esports and also Shadow Voltage Esports para sa ating group stage tiebreaker finals. Kaninong kupunan kaya ang makakapasok para sa ating MMAS-KSA Season 3 playoffs? So malayo-layo kasi to. And the last one, ang ine-expect natin sa karamihan mga kababayan, alam na natin siguro yun, yung expectation, no? Yung expectation mula sa magkaparehong kupunan, hindi pala yun. Di ba? Di pa tayo nakakahanap ng tawag nun, ng malinis na or di pala na sentro nung tawag nun. Nung ating time slot in the 11:30 PM time slot no? Para sa ating match of 51. Pero ngayon lang tayo nakapag-prepare, no? Ngayon lang tayo nakapag-prepare mismo, no? So, dyan na nagwagi ang Friendee Esports and also Shadow Voltage Esports para sa ating group stage tiebreaker finals. Grabe, no? Na yun, makakakuha na rin sila ng tawag nun. Parang pupusuan na naman din ang dalawang kupunan. No, so, diba na natin matatapos hanggang sa makakatungtong na ang dalawang kupunan. So, kanino kupunan kaya ang mapagpasok sa ating MMAS-KSA Season 3 playoff. So, yun na din ang magiging answer natin ng mga kababayan dahil dyan na rin na natin uumpisahan yan, mga kababayan. So again, susunod na po ang ating match 51 na magmamatch pa naman mismo ang Friendee Esports kontra sa Friendee Esports.
ating naman nagwagi na pala ang ating group stage tiebreaker finalist na umabot pala sa hindi umabot na more than 15 minutes. Hindi pala mga 18 minutes pala yun. No? So more than 18 minutes pala ang naabutan natin sa dalawang match-ups. In the match of 49 and also match of 50. Malayo-layo siya. Kailan tatagal ang Crown of Kings, hindi nila na maaangat yun. At kusa na naman tayong babalik dahil dyan lamang kayo mga kababayan. Tutok pa rin kayo dahil magbabalik pa ang inyong MMAS-KSA Season 3. Purple Dragon is ready anytime. Dragon's ultimate secret move! I am the immortal Phoenix, Iki. Phantom Demon Punch! Flying Phoenix!
everyone? We're excited to introduce our latest hero revamp, Grok, the Fortress Titan. Muling nagbabalik para sa inyong number 1 MLBB Tournament and Commentary Program, ang MasterMinds sa Annihilator Series sa KSAT Season 3. So, ngayon na naman uli makakapasok ang dalawang group stage at tiebreaker finalist na walang iba kundi ang Friendee Esports at ang Shadow Voltage Esports. Kaninong panig kaya ang makakapasok para sa ating MMAS-KSA Season 3 Playoffs? Once again, ako nga pa rin ang inyong magiging caster nyo for tonight sa pag-aatin sa inyo ng pinakamainit at binasaniwang bakbakan dito sa ating liga. Ako nga pala ang inyong Tito in Action at dito na po yun mapapanood rin natin yung programa sa ating official live streaming channels, sa ating official Facebook page ng MasterMinds sa Annihilator Series at syempre naman sa ating official YouTube channel na Napoleon Integrated Studios para pwede na balikan ang mga magiging kaganapan at maiinit bakbakan dito lang sa inyong MMAS sa KSA Season 3. Ngayon, natapos nga pala yung ating match 15 na to. Kaya na natin yung matchup mismo ng Naksu, hindi pala ng Shadow Voltage Esports kontra sa Uncrowned Kings na mukhang maaabutan na nga tayo ng 18 minuto. At yun, hindi nila na-handle ng bahagya, hindi nila na-handle ng gusto ang Uncrowned Kings sa kanila pagdidepensa. Mananaig ang Shadow Voltage Esports at makakapasok na rin sila sa ating group stage at tiebreaker finals for the Group G. Ngayon, since natalo na naman ang Naksu Esports ang main, dahil kusa na namang wagwawagi ang Friendee Esports na abutan na rin ng 20 minuto. So, di lang katulad dun sa matchup ng Shadow Voltage Esports kontra sa sa Friendee. Hindi pala na sa Uncrowned Kings pala yun, nagkamali pala ako na nagkaroon na nga ng desecration hindi ko pa nasilip. Kailang natin nasilip na bigla na lang na end yung ating match of 49 na kinakas na umano ni Maring Jen. Ngayon naman, makakapasok na nga ang Friendee Esports as well as sa Shadow Voltage Esports para sa ating group stage tiebreaker finals for the Group G. Malayo pa naman siguro malayo pa. Grabe naman. Pero ito na yun, malapit na tayong matapos para sa ating tawag nyon sa ating sa ating group stage. Tiebreaker pa naman tayo mga kababayan dahil andito na po magsisimula ng plan napag-start na ng bagya, pero hindi pa natin na kapagtutok dahil may on-significant drops para sa Shadow Voltage Esports. Hindi pa rin makakalamang ang kanilang kontra na Uncrowned Kings. Ngayon pa man, Friendee Esports na ang kanilang makaharap sa Shadow Voltage Esports. Dahil andito na po ang ating match 51. Sisimulan na natin na dito para sa ating drafting phase for the game number 1. Ngayon, kanina yung kanilang draft doon sa side ng Shadow Voltage Esports is more on healer, diba? More on healer din sila. So nakapagkwenta sila doon is Florin, as well doon sa kanilang isa pa nila lang frontliner na si CC, may 1-1, may Martis na kaya din nilang tatagain ng mga miyembro ng Uncrowned Kings. Kaya naman pala yung ginawa ni ni Gino, ay di pala ni Dreamcake pala yun. Ni Dreamcake pala na pinapakita doon na 1v4, hindi na natin masisilip kasi 1v4 pa lang yun. Gusto niyang tatagain ng isa na lang gold laner ng Uncrowned Kings, si Domain Gods pala yun, si King Domain si King Domain Gods ng Uncrowned Kings. Pero ngayon naman, i-buy na naman nila ang kanilang draft para side ang Shadow Voltage Esports. Ngayon, blue side para sa Shadow Voltage Esports, and red side naman para sa Friendee Esports na magkakaharapan na pala rito sa ating group stage at tiebreaker finals for the Group G. Kaninong panig kaya ang makakapasok sa ating MMAS-KSA Season 3 Playoffs dahil this is the last one mga kababayan para sa ating Group G para matapos na rin ang last one team for the 8 teams in total. Pwede na natin sisimulan yung ating tawag nun. Hindi na pala best of 2 kundi
pwede na nating best of 3. Pabalik ulit tayo mismo sa ating best of 3, no? Pwede na tayo mag best of 3. Tingnan naman natin ang mga draft doon for both teams. Ngayon, para naman sa ating first 2 bans for both teams. Yan naman dito na meron na palang lapu-lapo Urino sa 1-1 at syempre naman Mortis. Naku, pinapakita na din nila mismo. Pinapakita na yung match 50. Previously, nag-pick na kaagad si si Gino ng 1-1 tapos nag-Mortis na rin si Dreamcake. Ngayon, napag-alaman na din nila yung draft ng Friendee, di ba ng Shadow Voltage Esports. Konting silip na muna sa labanan ng Shadow Voltage Esports ang kontra sa Uncrowned Kings. E pa ba no? Yung kanilang best picks nila for this kind of a draft. Meron na nakapag-reserve na rin. So, puro ano na rin. Teka lang. Ang pagkakalam ko, obviously, Florin kaya iuulitin pa kaya ni Disciple? Si Disciple ba kaya yung nag-pick ng Florin? Hindi ko pa nasilip eh. Ayan, si Hitran pala yun ang nagpe-pick ng tawag doon ng Florin. Hindi pala makakaiba nga pala. Pero off-roll daw muna sila rito. Ibahin daw muna nila yung mga magiging main roles or ibahin na nila yung mga roles sa bawat player. Kasi hindi naman kagaya na sa match 50 na, di ba? Yun lang natin nakikita na gumagamit nila sila ng main role or obviously parang ano na yata no? Parang multi-role yata. Si Gino, si Hitran, as well as si Dreamcake. Pero except na natin mismo si Disciple ng Shadow Voltage Esports. Kasi, ay di pala, kasama pala to. Si Disciple as well as si Dreamcake. Pero except lang natin si Dinoko ng Shadow Voltage Esports. Dahil more on XP na rin siya. Patigsilip na muna dito, hindi pala. Wala tayong makikita. Wala pa tayong mapulot na impormasyon about sa mga players for both teams. Kasi, secret daw muna. Secret daw muna. Dahil ito na pala ang magiging first 3 picks for both teams. Na since first pick pa naman para sa Shadow Voltage Esports na may Shunshin, CC, Sushin. E pa din sa side ng Friendee Esports may Cecilion, Leomord, Yuzong. Pero meron pa dito para naman sa tingala sa 2 bans. Wala dito sa Shadow Voltage Esports may Kari, may Beleric. Pero gugustuin nilang matutunaw ang kanilang mga high HP or yung tinatawag nating mga frontliners na capable of more HP, no? More on focusing high HP daw kuno. Yan lang talaga ang magiging target sa mga yung mga durable and reliable na roamers kagaya lang ni mga frontliners kagaya ni Yuzong as well si Akai naman medyo mataas pa naman yung kanilang HP. Ayun, doon naman tayo sa side ng Friendee Esports, Akai and Claude. Akin lang pipiliin nila dito pero ayaw daw nila uulitin, ayaw daw nila i-replay yung kanilang draft for the side of Shadow Voltage Esports. Gagaling sa ating match 50 against sa Uncrowned Kings. Pero ngayon naman, konting setter na naman uli ang inyong matutungayan dahil kakaiba na ang magiging drafting ng ng Shadow Voltage Esports. Bukod dyan sa magiging counter set, meron na silang Akai na papubuga with the heavy speed. Tingnan naman na natin kung may take control ba kaya rito ang na Shadow Voltage Esports with the kind of skirmishes. Pero ngayon na natin masisilip ang ating group stage at tiebreaker finals for the Group G sa pagitan ng Shadow Voltage Esports ang kontra sa Friendee Esports in the group stage at tiebreaker finals sa best of 1 series dito lang sa inyong MMAS-KSA Season 3. Dapat ito na yata yun ang huling performance. Kaninong panig kaya ang malalaglag at kaninong panig kaya ang makakapasok sa ating MMAS-KSA Season 3 playoffs? The last one team will get a new slot or last slot para sa ating MMAS-KSA Season 3 playoffs.
Yan ang sabi ba harapan na rin si Luki na pag-break out. Pero gusto nilang mapapalagan si against do kay Luki ng Friendee Esports. Dapat na lang kasi mag-reposition. Buti na lang. Ligtas pa naman siya doon. As well as si Cleaver, hindi naman nila makakapag-engage kaagad dahil nasa early stage pa naman ng isang flood. Tapos may carry pa. May ilalabas pa kaya rito yung kanilang Xena out of ground. Si Turtle din, no? Muntikan ng mabubuhat. Yung lantern, yung lantern lang kasi coating silip daw muna. Si Turtle, ay dapat kasi may maintain. Teka lang! Kasama yung bandang harapin. Pipilitin na din yung makakaharap si Sid. Nasa may bandang harapan na rin. Kukusin nila lang may take down dahil first blood para kay Hydran. Kaya naman, makapagpalit mismo. Makakahanap na nga ng rest box si Griever with a good positioning on back impact. Buti na lang hit mark na kaagad yung hit ni Gino ng Shadow Footage Esports. Pero akala na Griever na andun pala si Gino na sobrang nalilipatan na rin si Luki as well doon. Si Griever, very close. Tumatahimik na nga ating paligid, 1-1. At meron na namang kapalitan si Turtle getting for the kill against doon kay Hitran. Same lang din, hindi makaiba lang. Hindi naman kasi magiging 50-50. Ngayon naman, nakapag-level 4 na rin si ABC there. Kung na naman magpo-focus sa Torre or sa may Turtle para siya doon Footage Esports. Ngayon naman, makapaghawak na rin ng 3 kills. 3 miyembro ang mababagsak para sa Friendee Esports. Walang response para sa Friendee Esports. At ngayon pa man, nasa may bandang harapan na rin mo. Kusa na namang mag-provide ng pokes. Desire pa na naman lumalaban na dalawang gold laners rito with a blazing duet. Pero pipilitin na din niyang makakapagbalik ng kanyang designated location with the BMI. Mali ang kanyang ginagawa. Baka naipipressure na rin dito si Turtle. Ayun lang talaga. Magiging mali. Early mistakes para sa Friendee Esports. Agana din nila makapag-provide ng mga pagkakamali. Tingnan na natin. Hindi naman siguro mag-aalo-card. Si Sid. Nag-delio mode nga pala. Medyo mabagal lang. Pero pagdating pala sa mid, ako naman. Magandang harapan na rin si Luki. Iipitan si Dreamcake with heavy spin. Gugustuhin nilang mapag-provide ng pokes. Papana! Pero nawala ng control si Gino. Pagpasa pala sa loob ng Torre. Gino will go down. Pero habol na kaya ni Sid. No, naman may counter na kaagad. Pero ang kapalit, big trade. Para sa Friendee Esports, nakapagkuha na rin sila ng 2 miyembro. Hindi pala. Except lang dun si Luki na mostly, kamunti ka na rin mababagsak na maintain na rin ang kanyang passive. Na isang lusong. Ayun, napanto pa na kagad si Hitran. Ibig ko dito, parang hindi ko na kinaya. Lolip na kagad ng isang dragon. Hanapan uli ang kanyang katapat. Pero tatinaan, may basdang harapan na rin pero side of Friendee Esports. So gugusin nila lang makapag-respect na control at hunt si Luki. Nasa may harapan na rin si Gino. Gawin for the attack and the pokes. Na yun, na-trigger na nga ang Sky Piercer. Pero sabi ni Sid, hindi ka makakatakas na Gino. Pero as well si Dinoco going for the double kill para kay Sid. Na si Dreamcake, usa namang pumapalag. Mamimaintain na rin ang kanyang positioning dahil meron din siyang dashes, mga second skill. Meron lang din, madali lang din maiti-take off. 2 miyembro para sa Shadow Voltage Esports. At ngayon, nakapagkuha siya ng 2 kills para sa Sid ng Friendee Esports. Andito na pala para sa ating pangalawang pag-gong na heavy spin. Iniipit na kagad. Pero walang responde na Friendee Esports. Yung pag-ipit ni Gino ng Shadow Voltage Esports, may kapalit. Pero buti lang hinamala kagad ni Sid. Pupunta rin na kagad ni Gino. At may espasyo na ang Friendee Esports para pwede na nila makukuha against doon sa side ng Shadow Voltage Esports as well doon sa isa nating second na turtle. Pero nawala na kaagad yung kanyang kabayo. Pero sa ABC there, tuloy pa rin rumaga-argasa. At wala na rin. No choice kaagad ng Shadow Voltage Esports.
Mapapasa kamay na ang Friendee Esports para sa ating pangalawang pagong. Ngayon, nawala na rin sila ng angkul. Nawala rin sila ng positioning. That kind of divide na ngayon. Wala din siyang kabayo. Andyan na. Pumapalang si Sid. Andyan na. Yung mararagkasang kabayo na usa na namang mag-hit ng kanyang espada. Pero si Lucky nagkamali. Heavy spin. Sino ba kaya maiipitan mo? Yung neutral creep? Oy, dalawa na kaya mahabol dahil na-expire na kaagad yung kanila aggression na siya na ni Esports sa Kima. Hindi pala sa match 50. Konting paglatag pala ng mga lanterns. Pero atrasan daw muna ang hanap para sa Friendee Esports. Nasa 6 minute po tayo mga kababayan. 11-11. This is a 50-50 matchup mga kababayan. May chance kayang magkakaroon ng pagkakamali o may chance kaya na magkakaroon ng malaking espasyo si Dreamkick. Medyo agresibe pero nawala na kagad ng resibo. 11-12 po din scoreboard na mabarasan. Teka lang! Naangat na kagad ang dalawang miyembro. Wishing Lantern. Hindi pala Wishing Lantern. Nakapag second skill, nakapag retry. Hindi na niya may maintain ang kanyang positioning. 13-13. Still 50-50 pa rin. Pero lumalaban ba rin si EP Cedar? No? Parang kinakailangan din niyang may maintain ang kanyang position. Huwag din sana magkaroon ng more on aggression si Turtle, BMI, at nilalabas na rin yung Speedy Light Wheel. Tumataas na rin yung value ng damage, you know. Nagprepare na kaagad si Nuki with the heavy spin. Medyo nag-advance siya doon, pero nakakontrol na ton si Sid. Atrasan daw muna na siya ng Voltage Esports. Hindi rin daw nila kinaya. Pag-maintain nila ng mga ultimates ng Friendee Esports, low life pa rin si Turtle. Pero naghahanap pa lang ng mga resources pa lang ang focus ni Turtle. Pero andyan na, oy, si Disciple, napagsabi nila Light Wheel. Pero bagsak agad si Griefer as well doon si Nuki. Dalawa mababagsak as well doon si Sid. Double kill para kay Hitran. At wala lang chance rito na Friendee Esports dahil mapapasa kamay na ang Shadow Voltage Esports para sa ating pangatlo. Pero hahabol na kaagad si Dreamcake. Ayun na ang pagpasok. Ay, may habol pa si Gino. At wala, hindi nakapag-provide ng hits. Hindi na yata makapag-provide ng basic attack para kay Gino. Medyo, yung kanyang daliri ay medyo, ano na rin, finger lock. Kaya pala hindi na niya na-hit or, should I say, mga hidden na yata na putan yung kanyang tawag ko niyan. Yung ano ba, paggalaw ng kanyang daliri or mabagal lang ang kanyang cellphone, may ibitan na kagad si Disciple. Yan lang, mali na kagad. Ba't kasi nag-solo si Disciple. Habang sa mga members ng Shadow Voltage Esports, kukusan na namang humahabol na gamit na rin ang Wrath of Dryad. Pero, atas daw muna ng Friendee Esports. Pero wala daw siyang purple buff. Nagamit na rin kanina ng heavy spin. Buti na lang na para itinakagad ni Sid for the purple buff para sa side ng Friendee Esports. Dapat may maintain na rin. 17-14 ating scoreboard. Pero pagdating pa lang sa map control, ay same lang din. Both lang din. Activated na rin yung control na to na kaagad. Si Lucky, asan kaya yung kanyang heavy spin? Nawala na ang kanyang immunity. Agaran siguro niyang makakapasok si Turtle with a blazing duet. Tatlo pa ang pinasukan pero side ng Shadow Voltage Esports na total na kagad. Nawala ng buhay si Dreamcake. Si Dinoko na sa may bandang harapan. Andyan na rin yung rumarkas ang motor. Nanduldo ko ati. Si Dino, ano ba yan? Si Turtle. Medyo asin. Kaso, nilalagyan na din ng toyo. Kaya ayun. Yan lang din ang resulta ni Turtle. Dole pa naman siya doon, heavy spin. Ako, pinapati na kaagad doon sa may bandang likuran eh, no? The most boring part is nakakaroon ng advancements para sa Friendee Esports. Alam natin siguro na paglabas or may kakasan yung kanyang heavy spin. Advance pa lang. Grabe, agara siguro niyang may kakasan yung kanyang heavy spin ni Lucky. So, although perfect naman. Pero ang problema doon, mabagal lang siyang lumakad ng isang akay.
pag kailangan mo na ng advanced skill mechanics, no? Parang, kunwari, pwede mo na may pitan directly. So, in the short time lang, kasi nasa may bandang harapan na rin si Dinoko, gugustuhin nila lang ang lalaban. And also, racing duet para kay Turtle. Si Dream Kick, teka na, siya pa yata mapupura si Disciple with the backdoor! Pero andyan na ang pagbagsak ng 3 miyembro ng Friendee Esports. At ito na yata ang huling pag-asa ng Friendee Esports. At kailangan na din nilang tatapusin ang Shadow Voltage Esports para sa ating group stage tiebreaker finals with the Group G. Makakalamang ang Shadow Voltage Esports, yung Lord na sa may bandang gitna na rin. At kusa na din nilang dumidepensa. Nakapag-pinmine na rin si Turtle. 3 pa lang nakapagpwesto. Totore ka agad si Disciple. At kamuntikan na may tatapos ang ating match 51. Tuloy pa rin ang ating match 51 na mga kababayan. So 24-16. This is a great startup. So panigurado to, makakapasok uli ang Shadow Voltage Esports para sa ating MMAS-KSA Season 3 Playoffs. Mabagal lang ang pag-responde ng Friendee Esports sa pag-ipit mismo ng isa sa mga miyembro ng Shadow Voltage Esports. There's still no response ngayon pa man sa early game as well as sa mid game. With more advancement skill mechanics, pagkakasapa lang ng kanyang tawag niya doon, ang kanyang mga skills ni Loki. Ngayon, 24-16 lamang para sa Shadow Voltage Esports. Ngayon pa man, naabutan nga lang tayo ng 12 minuto, pero makakaabot na. Medyo dominating na rin si Disciple. 917 na rin ang kanyang record at ang kanyang total goal ng kanyang iniipunan is 11.9k. Medyo dominating na rin, pero full build. Bukod dyan, kay Turtle ng Friendee Esports, 4 na builds lang ang kanyang binuo. May Warrior Boots, may Corrosion, may DHS, at may Wind Chant. May Wind of Nature pala yun. Pero napin ataka agad. Asan kaya yung responde na papat na rin ang kanyang... Oh, andyan na. Nasa may madarapan na rin si Gino. Gusto simulan na kaya naman sa Shadow Voltage Esports na kontrol ang 2 miyembro na si Friendee Esports. At 4 ang mababagsak. Succeed na lang ang pag-asa rito ng Friendee Esports. Malalagdag na dahil tatapusin na at makapag-qualify na ang MMAS-KSA Season 3 Playoffs ay walang iba kundi Shadow Voltage Esports. Nagkamali sa ending. Bad part pa lang yun ng Friendee Esports. At sigurado tayo mga kababayan, makakapasok na ang Shadow Voltage Esports para sa ating MMAS-KSA Season 3 Playoffs. So, this is the last team for the Group G. Ito na. Nilalabas na ang magiging panibagong record dahil makakapasok na ang Shadow Voltage Esports for the MMAS-KSA Season 3 Playoffs. Maligurado nawalan na kaagad ng pag-asa ang Friendee Esports. Bigla na din nilang kinasa ang kanilang mga ultimates as well doon sa kanilang skill sets. Nawala ang 4. Si Sid na lang ang may pag-asa pero hindi na yata niya kinaya. At ayon ang kanyang at ayan ang magiging resulta ng Friendee Esports. Endable na ang Shadow Voltage Esports. Balikan naman natin ang mga magiging kaganapan para sa ating post-game results for the game. Para sa ating match na 51. No? Nakusan na namang aangat. Hindi pa rin mapapalamang ang Shadow Voltage Esports. Nandun sa magiging group stage tiebreaker matches na yon. Even though sa semis and finals, hindi pa rin makakalamang ang Shadow Voltage Esports sa kanilang kontra. Walang awat, walang preno-preno, tuloy pa rin ang madugong bakbakan. Kailan din ang magiging motivation ng Shadow Voltage Esports para lang makapagpasok sa ating MMAS-KSA Season 3 Playoffs. At para naman sa ating MVP of the game, number 1, walang iba kundi si Disciple ng Shadow Voltage Esports with a record of 11-1-8 at ang kanyang total goal is 12,662. Pero
in-expect natin sa karamihan yung backdoor ni Disciple is medyo mesmerizing. Ayun, natagos na kaagad ang isa nilang miyembro ng Friendee Esports. Pero nakikita natin is more on frontliner or frontliner kaya ang kanilang pinaprioritize ni Disciple, no? Pero bukod dyan, sa magiging yung early mistakes or late mistakes ng Friendee Esports na tinaktalikuran na kaagad ng mga miyembro, no? Wala na kaagad backdoor na wala na pag-asa at yun ang magiging kalabasan ng Friendee Esports. Malalaglag na ang tatlong kupunan, Naksu Esports main, Friendee Esports, and also an Uncrowned Kings. Ang makakapasok lang sa ating MMAS-KSA Season 3 Playoffs ay walang iba kundi Shadow Voltage Esports. Congratulations Shadow Voltage Esports. Pagtulong sa atin at makapag-qualify na rin sa ating MMAS-KSA Season 3 Playoffs. So, eto na. Kompleto na po. 8 teams na ang makakapasok para sa ating MMAS-KSA Season 3 Playoffs. So, babasahin na natin in order. Para naman sa ating Group A, Mahal at Gopito. Sa Group B, Hyper Daddy. Sa Group C, Naksu Esports sa V3. Group D, Red Ronin. Group E, The Ultimate Slayer. Group F, Laxeter na Thrower. Group G, Shadow Voltage Esports. At naman, last but not the least, Group H, Red Ronin Samurai. Yan lang ang magiging qualified teams para sa ating MMAS-KSA Season 3 Playoff. So, abangan mo na natin mismo sa ating MMAS-KSA Season 3 Playoffs na this August 28th. Pero, aabot na rin natin yan mga kababayan. 2 days gap, 2-day gap pa naman yun mga kababayan sa pag-start ng MMAS-KSA Season 3 Playoffs. So, ngayon na natin masasaksiyan ang 8 upunan na maglalaban at ihahabol na kaya nila dito para sa kampyonato. So 8 teams, hindi pala yun, from 32 teams down to 8 teams. Yan lang ang magiging kalabasan dito sa ating current scene sa ating MMAS-KSA Season 3. Ngayon, pwede na tayong dumadako bukas na, hindi pala yung mga din August 20, pwede na tayong dumadako sa ating MMAS-KSA Season 3 Playoffs. Pwede na natin yan matutuhayan, pwede na natin yan masasaksihan ang 8 kupunan na maglalaban mismo sa ating MMAS-KSA Season 3 Playoffs. At yan lang din ang mga magiging kaganapan para sa ating group stage tiebreaker for the Group G dito sa gabing ito. At dyan na rin nagtatapos ang ating programa para sa ating group stage tiebreaker matches for the Group G. Yung natungayan ang MMAS-KSA Season 3. Maraming salamat po sa pagtutok at pagsubaybay sa amin dito sa ating official live streaming channel, sa ating official Facebook page ng MasterMinds Analysis at syempre naman sa ating official YouTube channel na po ni Integrated Studios para pwede na balikan na mga magiging kaganapan at may bakbakan dito lang sa inyong MMAS-KSA Season 3. At syempre, huwag na natin kalimutan ang ating main script natin mga kababayan. Magpapasalamat muli tayo sa ating official sponsors sa ating liga na Miss Inamoto, Miss Bernadette, Miss Supadita, Miss Casey, Alex Ramil, Miss Nika, Demonia, Abijen, Shakina, Kira Colea, Miss Janice, 69 Sympathy 88, CJ, Gail Reyes, at yan din sa ating 14 Esports sumusubaybay sa ating liga. Walang iba kundi High on Victory, Flame Spirit Esports, Laxeter na Bullets, and lastly, Sweet Hunter. Maraming salamat po yung walang sawang pagsuporta niyo sa amin dito sa aming MMAS-KSA Season 3 and for being part of the official sponsors and also supporting esports natin dyan dito sa ating liga. Malaking tulong sa amin yan para gusto na namin ma-improve ang ating live production number at mapapaganda na rin ang inyong viewing experience. Para lang to sa inyo mga kababayan at para din ating mga participating teams na malaban na rin para sa kampyonato ng MMAS-KSA Season 3. Mula sa buong persa
ng MasterMinds of Inventor at Napoleon Integrated Studios. Ako po ang inyong Tito in Action na mag-aatid sa inyo ng pinakamainit at pinaksariwang bakbakan dito sa ating liga. Ako nga pala si Tito Napoleon. Magkita-kita po tayo dito sa ating MMAS-KSA Season 3 Playoffs sa darating na August 28. 10 PM pa rin tayo mga kababayan. Dito lang sa inyong number 1 MLBB Tournament and Commentary Program, ang MasterMinds Analytics Series sa KSA Season 3. We'll see you in the MMAS sa KSA Season 3 Playoffs. Walang teams na ang maglalaban. But it's time for the bracket.